Kung dumating siya agad noon, di sana umabot ng buhay si nanay sa ospital. Alam mo, galit din naman ako kay tatay. Pero pilit ko iniintindi yung sitwasyon. Ayokong lamunin ako ng galit sa puso ko. Basta ate, ayoko siyang makita. Siya yung dahilan kung bakit nawala si nanay. Kaya itinatakwil ko na siya bilang ama. Bilis-bilisan mo nga dyan, Emma. Mahuhuli ka na sa klase mo. Oo na ate, ito na oh. Alam mo ate, namimiss ko na si nanay. Lalo na pag inaayusan niya ako ng buhok bago pumasok. Ako din, bunso. Namimiss ko na din si nanay. Natakbo pa sana natin si nanay sa ospital kung maaga lang nakarating si tatay. Di sana buhay pa si nanay ngayon. Siguro nga. Pero mas inuna niya pa yung ibang bagay. Kaya hindi siguro siya agad nakarating. Patawarin niyo po mga anak ko. Mas okay sana kung si tatay na lang ang nawala. Galit ako sa kanya. Ako din. Galit din ako sa pagkawala ni nanay. Hindi ko makuhang makisama ulit kay tatay. Hindi tulad nung nabubuhay pa si nanay. O anak, kumain na tayo bago kayo pumasok. Hindi na po kami kakain. Mauuli na ako sa trabaho. Tara na, Emma. Kayo na lang po ang kumain ng niluto nyo. Nawala na po ako ng gana. Tara na ate. Alam ko, kahit hindi niyo sabihin, ramdam kong ako ang sinisisi niyo sa pagkawala ng nanay niyo. Balang araw, malalaman at maintindihan niyo kung bakit hindi ako agad nakarating nung oras na kinailangan ako ng nanay niyo. O anak, pupunta pala ako sa palengke. May gusto ka bang ipabili? Wala ho. Sige na anak, huwag ka nang mahiya kay tatay. Wala nga ho at isa pa ayokong kumain. Hindi ka na nga kumain kaninang umaga, tapos hanggang ngayon ayaw mo pa rin kumain. Sa ayaw ko nga Anong magagawa nyo? Anak, bakit kayo ganyan kay tatay? Bakit ba galit na galit kayo ng ate mo sa akin? At talagang nagtanong pa kayo Galit kami sa inyo sa pagkawala ni nanay. Emma, tama na yan. Rose anak, galit ka rin ba sa akin? Gusto niyo pong malaman yung sagot ko? Mas maganda, wag niyo na lang pong malaman, tay. Anak naman, Tara na, Emma. Pasok na tayo sa loob. Emma, bakit naman ganun yung ginawa mo sa kanya? Sobra ka naman kung sagutin siya. Tatay pa rin natin siya kahit ganun yung nangyari. Bakit ikaw? Sinigawan mo rin naman siya kanina Oo, pero napagtanto ko na mali pala yung ginawa ko. Dahil tatay pa rin natin siya. Hindi mo ko masisisi ate. Masyadong masakit pa rin sa akin ang pagkawala ni nanay. Masakit din para sa akin, bunso. Mas lalo pa kaya kay tatay. Ate, kung ayaw niyang mawala si nanay, di sana dumating siya noon nung kailangan nating itakbo si nanay sa ospital. Alam mo, Emma, hindi natin alam kung anong dahilan kung bakit nahuling dumating si tatay. Huwag ka namang ganyan, ni hindi nga natin natanong kung ano nangyari sa kanya nung araw na yon. Kung bakit hindi siya agad nakarating. Kahit ano yung rason niya, hindi pa rin mawawala yung galit ko sa kanya ate. Kung dumating siya agad noon, di sana umabot ng buhay si nanay sa ospital. Alam mo, galit din naman ako kay tatay. Pero pilit ko iniintindi yung sitwasyon. Ayokong lamunin ako ng galit sa puso ko. Basta ate, ayoko siyang makita. Siya yung dahilan kung bakit nawala si nanay. Kaya itinatakwil ko na siya bilang ama. Masakit para sa akin yung pagkawala ni nanay. Pero ayokong humantong na itakwil natin si tatay dahil sa nangyari. Pasensya ka na ate.
Pero sa ngayon, puro na lang galit ang nararamdaman ko kay tatay. Oh anak, gising ka na pala. Anong gusto mong almusal? Ipagluluto kita. Teka lang anak. Gusto mo ng gatas? Ipagtitimpla kita. Tinapay na may itlog at... Pwede pa, tay! Wala akong gusto. Kung gusto nyo kayo na lang kumain mag-isa. Emma! Rose, mga anak, mas mabuti ngang malaman nyo ng totoo kung bakit hindi ako nakarating kaagad. Hello anak! Tay! Si nanay! Bakit anak? Anong nangyari sa nanay nyo? Tay! Kailangan po natin dalhin sa ospital si nanay. Bilisan nyo po! Nay! Gising, Nay! Nay! Sige, hintayin nyo ko dyan. Papunta na ako. Yun ang totoong nangyari, kaya hindi ako agad nakauwi. Ate, Emma, Pero huli na palang lahat. Hindi ko kayo masisisi. Kung galit kayo sa akin, tanggap ko naman yun. Tay, Kung ang pag-alis ko ang nagpapasaya sa inyo, lalo na sa iyo, Emma, alis na lang ako, mga anak. Tay, huwag na po kayong umalis. Mga anak ko, Tay, patawarin niyo po ako. Hindi po namin alam na muntik na po kayong mawala. Pag nangyari po yun, hindi po namin alam ang gagawin namin ni ate. Tay, patawad po. Sigurado ako masaya si nanay na maging okay ulit tayo. alam ng nanay niyong mga anak kung gaano ko kamahal. Kayo na lang yung natitirang lakas ng loob ko. Maraming salamat po, Tay. Tay, mahal na mahal po namin kayo.